siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Rom's Secret File na just recently ay nawalan ng tatay. Although nawala na yung tatay niya, nananatili pa rin sa kanyang alaala ang pinagsaluhan nila ng kanyang ama. At sabi niya nga, ang tatay niya ang pinakampoging tatay sa mundong ito. Pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Alan Valenzuela. Masakit talagang mawala na magulang, lalo pat sila ang unang guro at gabay. Kaya kayo dyan, na mga pasaway na anak, hindi pa huli ang lahat. Shoutout dito sa Makati Engineering Department, always present na makinig sa Love Radio. True, ang mga magulang ay ang una nating guro at gabay until we reach the age of 18. Pwede na tayo mag-decide on our own, pero with the guidance pa rin of our magulang. As long as or until meron ka nang napatunayan. Ay, may ganun. Pero depende ha. Depende sa parenting dynamics or depende sa relationship dynamics ninyo. Depende din sa kinalakihan ng mga magulang ninyo, kung ano yung tactic nila, strategy nila, ganun. Anyway, ito naman sabi ni Tin Rivera, sobrang natouch ako sa storya mo, sender. Ganon ang pagmamahal niya sa inyong magkakapatid. Mahirap mawala ng magulang, kaya thankful pa ako na may magulang pa rin ako dyan. We love you, Mommy Hershey and Papa Arnel. And to everyone na nakikinig ngayon, ibuhos ang pagmamahal sa mga taong mahalaga sa atin habang nandyan pa sila. Shoutout po sa Team Rocketeers, Team Sawi. Ingat palagi and God bless. Ingat palagi, Ate Rocky, from Tin Rivera. I agree na hanggat nandyan pa yung mga mahal ninyo sa buhay, mahalin lang ninyo sila. Pero ibang usapan kapag marami kayong mahal na asawa, ha? Lalong-lalo na kung hindi naman ang paniniwala nyo Muslim, ha? Kung 1:1, huwag kayong parang kape na 3-in-1. Charot, darot. Anyway, eto naman sabi ni Keisuke Arone Sato. Magandang hapon, DJ Rocky. Shoutout po kami dito sa Kami, sa Project 4 na laging nakikinig sa Love Radio simula sa pagpasok namin sa trabaho hanggang uwian. Aaron James Bansil, Keisuke Arone Sato, Rexter Lerog. Anong masasabi ko lang po sa Secret File ngayon ay sana all may tatay. Hindi po kasi kami makarelate tatlo dahil may tatay pero hindi namin maramdaman. Charot, widarot! Grabe namang hugot yan kay Suke. Pero alam nyo, kaya nga kanina ini-emphasize ko yung good parent. Kasi hindi naman lahat ng nabibigyan ng pagkakataon na maging magulang ay ginagampanan ng maayos yung responsibilidad nila na maging magulang. There are irresponsible parents out there. And I hope na yung mga next generations na magiging magulang mas maging aware tungkol sa impact ng parenting sa mga next generation. Alam nyo ba yung childhood traumas? Alam nyo ba yung mga nagmumulang hinanakit, sakit, galit simula ng pagkabata na hindi na natugunan o nasolusyonan bata pa lamang, na nadadala sa pagtanda? Kaya yung disposisyon ng isang tao o ng isang individual na adult na kakaiba, o para bang medyo lost, o sabihin natin hindi nag-guide ng maayos.
dahil dun sa kanyang childhood na supposed to be magulang ang nakagabay sana. Pero hindi. Dahil sa pagiging irresponsable ng magulang. Kaya kapag meron kang responsableng magulang, napakaswerte mo at naway hindi mo sana hilingin na mawala na yung magulang mo o di kaya naman hindi mo sana hindi maintindihan kung ano yung ginagawa nila sa inyong paghihigpit. Kasi maraming rason kung bakit naghihigpit ang mga magulang. Maraming rason kung bakit kanila napapagalitan. Hindi dahil trip-trip lang nila. Di ba pag mahal mo, sasabihan mo, hindi mo tolerate sa mga maling gawain. Ganun ang responsableng magulang. Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si John Alagon. Napakapalad ko, mabuti at nagsikap ang aking mga magulang. And nandito ako ngayon sa UK courtesy of my son. So ibig sabihin, kapag naging mabuti ka palang anak sa iyong mga magulang, yung anak mo rin, ganun din yung magiging trato sa'yo, magiging mabuti rin sa'yo. Ganun ba yun? Uy, what comes around goes around. Yun ba yun? Well, it pays to be kind, kabisyo. Anyway, eto naman sabi ni Mark Acoba. Shoutout po, Madam Rocky. Antok na antok ka ba? Pahinga rin pag may time. Hindi po ako inaantok ha. Sadyang ganito lang siguro yung boses ko. Kasi nga sabi ko sa inyo, may something yung yung sinus ko. Parang barado sila lahat. Parang nabigla siya yung yung sinus part ko dito. Na, nasa Pinas na pala ako. Parang ganon. From Japan to Pilipinas. O, diba? Kasi nag-Japayuki ako nitong mga nakarang araw. Charot. Eto sabi naman ni Ernesto Nogiboy Acha Jr. Sana all, lahat ganyan ang tatay. Sinasamahan ng pamilya hanggang kamatayan. At iba kasing mga tatay na, or yung iba na mga tatay very bad. Nagbibilang ng asawa at nagkakalat lang ng lahi. Kawawang mga Junakis. And I'm proud to you, sender, especially sa iyong tatay. Condolences. I miss you, DJ Rocky, watching from San Mateo, Rizal. Thank you, Ernesto. Pabati po, Sir Rick, Giam, Nadine, Joey, Don, Jade, Grace, Joanne, Lia, na dati kong ka-work sa Manila Water. From Emmanuel Kakilala. Uy, kakilala mo pala yung tito ko na si Ricardo Giam. Ayan, napakabuti ding ama niyan. Si Lolo Carding, Papa Carding. Ha? Tularan niyo yan. Hello kay Inday Vlog na nakikinig ngayon. Hello din po kay Marvin Mark Bautista. At meron po siyang voice message. Nagbabalik daw siya. Big brother, take it away. Magandang hapon, DJ Rocky. At sabi niya hindi yung secret files. Para sa atin letter sender. Ay, legit. Napaiyak mo ako doon. Alam mo naman ako. Basta magulang, basta pamilya, napakahina ang puso ko dyan. Kaya hanggat nandiyan pa sila nanay tatay, dapat mo silang mahalin ng buong buo. Dahil kung hindi dahil sa kanila, wala ka dito sa mundong to. Nagsakripisyo sila para sa'yo. Kaya kung anong hinanakit natin sa kanila, kung anong pagkukulang man nila sa ating mga anak, dapat suklihan pa rin natin to ng pagmamahal. Yan talaga ang tunay na pamilya. Okay? Pabatis Tropang Secret at sa Team Lucky Tears, especially sa mga March celebrants na nagpahanda kanina sa lunch namin. Sila Ma'am Aki Aragon, Ma'am Juliet Acorda, Sir Bong Tarayaw, and also, syempre, Marvin Mark Bautista na napakagwapo. Walang kokontra. Kaya naman DJ Rocky, salamat mula sa bahay ni Kuya. Thank you so much, Marvin Mark Bautista, na nagbumuhat ng sarili niyang bangko.
Okay na, hindi na kami kukontra. Salamat sa pagko-comment mo And yeah, yung pagsasakripisyo ng isang magulang. Well, sa totoo lang, lahat naman kasi ng mga may responsibilidad sa buhay, nagsasakripisyo yan. Wala naman sigurong tao na walang sinasakripisyo sa buhay. Diba? Parang hindi man pera yung pinag-uusapan dito, pwedeng oras, pwedeng tulog, pahinga. Alam mo yun, lahat tayo may sinasakripisyo sa buhay. Pero ang mahalaga doon is yung accountable tayo, responsable talaga tayo sa lahat ng mga desisyon at ginagawa natin sa buhay. And especially when a child comes into your life. Kailangan responsable ka doon. Hindi po pwede na parang pabanjing-banjing ka lang. Alam mo yun, kumbaga meron ka ngang ulo, 2 pa yung binigay sa'yo ng Panginoon, pero ang gamit mo lang yung nasa ibaba. Hindi pwedeng ganun. Hindi pwedeng sasarap lang. Kung kinakailangan mong magtrabaho at wala kang tulog para lang mabuhay ng maayos, matiwasay, komportable ang pamilya mo, gawin mo. Because that is your responsibility. And ikaw ang naglagay sa posisyon sa sarili mo sa ganyan. Anyway, eto naman ang sabi ni Charles Sanco. Yung buhat bangko, yung SF title, pero buti na lang may tatay pa ako. Yung iba dyan may tatay nga pero nangabilang bahay na. True. Jomar Palulim says, pasalamat pa rin kami dahil may magulang pa kami. Shoutout po kay Alvin Murillo. Hi din po kay Jobert Vertusado na nagpapa-shoutout din. Kaya sa Bulacan Overdrive, lalo na kay Yorme Rojun Gabatino. Ang dami niyong nagpapa-shoutout ngayon Parang wala akong nakukuha, puro shoutout Baka may pamerienda naman po kayo dyan. Lakas magsabi ng pamerienda. Charot with Harot. Anyway, ang dami pang nag-comment sa ating secret file for this afternoon. Yung iba nakarelate. Yung iba naman, para bang napasana all. Yung iba naman na-inspire. Yung iba naman, feeling blessed or lucky na nandyan pa rin yung mga magulang nila. And either way, o kahit ano pa man yung nararamdaman mo, kabisyo, gusto ko lang malaman mo na we are living in this world with one purpose. Alam mo kung ano yun? Natutunan ko to nung nakikinig ako ng podcast ni Bo Sanchez. Si Raketera nakikinig ng ganun. And by the way, may podcast din kami dito sa Love Radio. Meron po kaming mga programs na nilagay sa Spotify, sa Apple Podcast. Ayan. So, check nyo lang po. No? May Secret Files din to. So, anyway, going back. Nakinig ako. Tapos, yung pinaka nag-struck sa akin dun sa parang pinapakinggan kong na yun, podcast na yun, was about our purpose of existence in this world. Ano bang purpose natin kung bakit tayo nandito sa mundong ito? 'Di ba? Ano ba? Lumande, gano'n. Charot, tumidarot, humarot, gano'n. Hindi. Ang sabi, our main purpose is to love. Yun lang. To love one another. Love yourself, love one another. And especially your parents. Love your parents. Honor your parents. Actually, 'di ba? Kasama po 'yan doon sa 10 Commandments. Honor your parents. So, magmahal tayo. Ikaw bilang anak, ikaw bilang ama, mahalin lang natin ang mahalin. Etong mga taong ipinagkaloob sa atin ng Panginoon na makapiling sa mundong ibabaw na ito. Darating din yung araw na mawawala rin tayo sa mundong ito. And do we like na kapag umalis tayo sa mundong ito, ang maririnig nating reviews or parang look from up to looking, basta parang up looking, tama ba yun? Or basta parang pag nakikinig ka, kunwari parang ang datingan natin ngayon pag tayo'y namatay, meron na lang review sa social media, kunwari gano'n pag may review ka sa social media, ang nakalagay na review sa'yo, walang star, tas ang nakalagay doon, ang pangat kasi ng ugali niyan. Gusto mo ba yung ganon? Ay, napaka-irresponsableng tatay niya, napakapasaway na anak niya. Yung ganon ba? So, kung mabubuhay man daw tayo sa mundong ito, then, we operate in love. Ha?
'Diba? Mag-operate daw tayo through the lens of love. Kasi kapag tayo'y nagmamahal, ng tama ha, nag-i-aim ito ng mas makabubuti para sa tao. And then, through that love, mas nagkakaroon tayo ng impact sa buhay ng ibang tao. Pwedeng sa tatay natin, pwedeng sa anak natin, pwedeng sa mga kapatid natin, or to those people who love us back, or to those people around us. So, basically, that's it. Kailangan pa bang i-memorize yan? Just love the people around you. At maswerte ka kung meron kang ama na nagpapakatatay simula nang nandito ka, dumating ka sa mundong ito. Treasure, appreciate, and be grateful for that person, for those moments na naipadama sa'yo yung pagmamahal. And the people who love us never really leave us. They will always stay in our hearts. Sa mga kabisya po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, rakitera@gmail.com. I gotta say, BRBS and Bathroom Breaker, still with me, DJ Raki. And you are listening here sa station number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Rom's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!